What's up guys mga kawakay, andito na naman si Dan Wakay para kay Liza TV. So guys, bakit ka ba nandito kawakay? Dahil siguro gusto mong kumita Gusto mong kumita by online. So ngayon, tuturuan kita kung paano kumita gamit si YouTube. Ito ay tamang paraan pag wala kang pera, pera ng pamuhunan. Pera na pamuhunan. Ito kawakay ang dapat nating gawin dahil unang-una, kagaya ko, wala tayong panimula ng business. Pangalawa, sa panahon ngayon, mahirap mag-business nang wala kang kapital. So ito yung talagang zero capital na pwede kang umunlad at habang buhay mo itong pagkakitaan sa paraan kawakay kung saan ka magaling o kung ano bang talent mo sa buhay. Malay mo, ikaw pala isang magaling kumanta, diba? Malay mo, ikaw pala yung isang magaling mag-drawing. Ikaw pala yung magaling manligaw. So, kung saan ka magaling, doon mo pwedeng i-vlog yung sarili mo. At pwede kang kumita, pwede kang mag-trending balang araw. So, saan ka pa kawakay? Simulan mo na to. At simulan na natin to. Tuturuan ko na kayo kung paano tayo magsimula sa YouTube. So, ito ay tutorial to kung paano gumawa ng iyong account. So, kawakay, anong pang hinahantay natin? Bago tayo magsimula kawakay, subscribe muna natin si Liza TV at aantayin ko kayo. Sige, huwag ko muna kayong tingnan. Pindutin nyo muna yung subscribe, click the bell button, and choose the all para ma-notify po kayo sa sunod nating tutorial. So sige, antayin ko kayo. Hindi ko gusto nyo, hindi ko kayo tingnan. Okay. Okay na ba? Tapos na? O sige, mga kawakay, simulan na natin ito, ating tutorial. Kung inaantay nyo, salamat pala sa inyong pagpindot, pag-subscribe kay Liza TV, at para malaman nyo kung kasunod natin tutorial, ma-notify po kayo. Maraming salamat. At simulan natin ito, ating tutorial mga kawakay. Let's do this! Do it. So ayan guys. So pumunta po tayo ngayon sa Google. Okay. Yan. Pumunta. Kikita nyo mga kawakay. Kung meron na kayong account, pwede nyo naman po yung gamitin. Tulad nito, meron kami
2014. Ayan, try natin yan, mga kawakay. So that username is taken. Try another. List done. Ayun, pumasok mga kawakay. So ilagay natin dito is password. So gagawa lang tayo ng mga iba. Ilagay na lang password, mga kawakay. Gawa na lang kayo ng mga password. Ayan, ilagay natin yung telephone natin. 7. Ayun. Okay na kawakay, ha? So gagawa na tayo ng Google account. So next step natin. So ayun, mga kawakay, next step natin is gawa na tayo sa YouTube. Okay? Ngayon, babasahin nyo kung gusto nyo basahin yung ni Google. And mga dyan. Mga terms, privacy and terms niya ni Google. So ngayon, agree lang. Sinabasa na natin yan, mga kawakay. So tayo muna natin. Ayun. Ang mangyayari dyan, isa-sign in natin to. Kasi hindi pa siya naka-sign in. Piliin natin yung ginawa natin. Ayun. So kulay green lang yung hindi pa tayo kita ng ating ilalagay na. Pwede niyong palitan yung picture nito. Pero muna tayo. Ito muna tayo kung saan tayo mag-focus muna tayo sa gagawin natin. So mga kawakay, nandiyan na tayo. Na-sign in na natin yung Google natin. So gawin natin, punta tayo sa YouTube. Ayun mga kawakay, nakasign in dito yung isa kong account. So palitan lang natin. Ayun, nandito siya. Ayun. Ayun, nakasign in na siya, mga kawakay. Oh. So your channel use YouTube as name. Yon. Done list. Create channel. Mag-create tayo ngayon, mga kawakay. Create channel lang. Ayun. Okay na. Meron na tayong YouTube. Ayun. Ayan na mga kawakay. So ganun lang kasimple yung paggawa ng YouTube nating paggawa ng YouTube account. So unang-una nating gawin is gawa tayo ng
Google account. Usually may Google account naman tayo. So gawin nyo na lang, punta lang kayo sa YouTube, tapos follow nyo lang yung tutorial natin. So, napakadali lang gawin mga kapatid, mga kawakay. So ayan, create na lang dito sa kung mag-download po kayo ng ayan. Mag-download po kayo ng video, upload a video lang. Go live, parang hindi pa ganun kung wala pang masyadong subscriber yung ating YouTube account. So kailangan natin mag-upload ng video, which is pindutin lang yung create and upload. Follow nyo lang yung step, gagawa tayo ng video dyan. So ayan muna mga kawakay, okay na po yung ating paggawa ng Google account. So ilagay natin kawakay ang sunod na tutorial natin sa taas nito. Ayun mga kawakay, tapos na tayo dun sa ating tutorial kung paano gumawa ng ating YouTube channel. So unang-una nating gawin mga kawakay is gagawa tayo ng Google account. So kalimitan naman sa atin is meron tayong Google account. So ang next step natin is pakisunod na lang po ng video. So ayan, papanoorin niyo po lahat yan. So malalaman niyo at kung paano gumawa ng YouTube account. So guys, kung gusto niyo pong matuto or kung gusto niyo pong meron din po akong tutorial, 10 tips kung paano lalago ang inyong YouTube account o yung inyong YouTube. Meron po akong video, ilalagay ko po dito sa taas. Dito po ba yan or dito? So ilalagay ko po dyan kung mga tips natin kung paano gugrow yung ating YouTube. So guys, paalam muna tayo kay Liza TV. So guys, dito po si Dan Wakay at dito tayo kay Liza TV. At huwag kalimutan ng Liza TV na subscribe sa kanyang channel. Share itong video ito sa mga kaibigan natin gustong kumita by online by using YouTube. So mga kawakay, paalam na tayo. Kita-kits tayo sa sunod na tutorial natin. Maraming salamat. Stay safe and God bless you all.